kami kasi aalis na kami. Our day, our full day, first full day in Barcelona starts now. Char. So, magbe-breakfast kami muna somewhere and then after that, makita ko sa inyo yung pinakarason kung bakit ako pumunta dito. Bakit kami pumunta dito. So, makita namin sa inyo yung aming gala-gala. Samahan nyo kami. Airport fee included. No, ya. Como le dije, escribí para tenerla 16 guardada. days. Kira? Pero no pasó. Dito na kami, guys. Naka-mask kami kasi kailangan pa mag-mask. So, apot nami. Pero, yeah, mag-mask sa train. So, ready na ba kayo para sa amin? Naroday! Oh my God! Naroday! Guys, guys. Ang nanimot. Naroday siya, guys. Oh my God. Kailan ko na. Oh! It's so nice. Mojo ni kuan ba? Mojo ni reason na ni Army o Barcelona. Oh my God. Kilig ko kailan ko. Ah! Ang ganda-ganda niya, guys. Ito po yung Sagrada Familia. And matatapos siya 2026. Ganda-ganda. Uy, grabe. Gusto kong umiyak. As in, literally, nagka-goosebumps ako nung nakita ko siya. Oh my God. So, it's a dream come true. No? Sino mag-aakala ba na makakapunta kami dito ba? Grabe. Grabe, ang ganda-ganda niya. Grabe. Wala akong masabi. Grabe, naiiyak ako. Ang ganda-ganda talaga niya. No, super ganda niya. Super saya po. Super saya talaga. Parang maiiyak talaga ako. Pero ayoko umiyak kasi naka-eyeliner ako eh. Ayan, ang ganda-ganda niyo. So, grabe. Kiniilig. Brunch na kami, guys. Kinuha namin hot chocolate. And then some sandwich. May matamis dyan. So, kain na muna kami. And then, makikita niyo yung Sagrada Familia doon. So, we have a reservation naman. Yung ticket namin is at 12:30. So, malapit na naman sa mga 12:50. Pwede na kami. Kain na muna kami. Masarap siya. Marami din. Mami. Lamig ito siya. Masarap siya. Hindi siya masyadong sweet. In fairness, ito din masarap. Nasa likod po kami nito. Ito din yung view niya sa likod. Nice. Grabe yung details niya talaga. Kaya pala ang tagal-tagal matapos ito. Grabe talaga. Nakapasok na kami. Yan, ang ganda. Very intricate. Intricate details. Oh my God. Guys, andito na kami sa loob, guys. Grabe, nakakalula and it's really beautiful. Hindi ko ma-explain yung feeling. Pero grabe. Grabe talaga. Yung details niya, very intricate. Grabe, ang details talaga.
So nakalabas na po kami ng nakalabas na kami ng church. And malapit lang dito may yung sa FC Barcelona na para siyang museum or shop. Check namin. Across lang ng Sagrada Familia. May ano doon, wall na may pangalan ni Messi. If fan kayo ng FC Barcelona, punta na kayo dito. Makatawa ko pa. Ano, may museum doon pataas, pero hindi lang. So, katapat lang talaga siya ng Sagrada Familia. Doon lang sa tapat talaga. So, may ano dito, may shop. So ngayon, nasa ano po kami, papunta kaming plaza, yung Plaza Catalonia. So pa diretso na sa La Ramblas, La Rambla. And sabi nila mag-ingat daw kasi andito yung mga snatchers, mga pickpockets nila ba. So mag-ingat. Ang ganda, oh. Ang ganda siguro dito paggabi. Mas mainit siya. Ibang-iba sa ano ba, sa Netherlands na puwerte, lamig na. Mainit talaga dito. Ang kalapati, oh. Pati. So, ito na siya. May mga pa-flowers doon sa fountain. Escalator pataas mo. Ganahan ka magkuanta. City Hall ba siya? Ganahan ka ng ice cream taron. Ito pala yung yung gamit namin na train card. Valid na siya for bus metro, bus, FTC. So this is for 48 hours. Ano po siya? 16 euro, 80 cents yata yun. So sulit po siya. So nasa bus po kami ngayon. Kailangan pa rin mag-wear ng mask dito sa bus. Yung driver gesture sa amin na mag-bus daw kami. Buti na lang, nagdala kami ng maraming extra mask. So makita ko sa inyo yung view dito. Ito yung La Rambla. Nasa park na po kami. Paano na kami? Papunta sa taas. Da kannst du doch im Stehen weiter erzählen. Man muss doch beim Stehen nicht weiter. Kapag nagpipicture pa naman. Was kaum gegangen. Du wolltest nur 24, ja klar. Ito yung view ng ng city. Makita nyo yung famous W Hotel nila. Ikan magod sila sa ubos. So, naog me. By the way, entrance fee is 10 euro. So, I think sulit naman po. Sulit lang din yung yung entrance fee nyo. Kasi super laki ng ng park. So kami, wala kaming guide, hindi kami nag-join sa mga group. Ano lang siya. Sa So if you want to come here and gusto nyo mag-chill, marami namang mga benches dito. May play area din sila. So you can take a rest every now and then if you want.
So, super malapit na kami sa sa main entrance nila. Doon na din kami mag-exit. Ang ganda. Ang daming tao doon. Ikaw buot sa nangihindirang natin. Naman tadi. Init kayo. Gikan mi dito sa taas kayo. So, kato bitaw dito. Bungtod na magod mi dito. Nasa ano po kami, bundok. Bundok talaga siya. Nasa taas. Oh, kita. Okay. Doon lang mi sa tinuod. Dito na talaga guys. Nafe-feel ko na talaga yung vibration ko. Tsak. Nandito na. Samot nagkalis ka gatong ilong ani. So, bababa kami doon. Diyan. Pero también puedes ir a verlo por acá, ¿no? Yan siya, no? Yung bababaan namin. Yan. Punta kami doon kasi maganda yung view doon. Galing kami doon, guys. Hello! Ang puti-puti dito, Char. Nandito na kami sa Dubai. Para kaming nasa beach. Dito kami sa Yung Dubai. tawag sa area na to is something with Greek. Churba-churba. Yes, sa The Greek Theater. Naman to sa Sand Dunes, good. Or Nature Square. Pero yung pinunta talaga namin dito, yung view talaga because it's really beautiful. Kaiki. Pero I think it was nakakuha naman dyan, naabot naman dyan midre. Anyways, dapat sana yung entrance na dinaanan namin yung dito talaga because we were from up there sa uphill na talaga and then pababa kami. So, ibang direksyon namin ba? Oh, so Ito na Kato, anak na nga spot. It's really beautiful. Hindi po na sila sa forever na dra. Cute siya, no? Nice. Super nice, man. So cute. So, makikita nyo mas maraming tao dito kasi mas maganda yung view. So after here, punta kami sa beach. Para po tayong nasa Parthenon ngayon ng Greece. Para ding Temple of Leia. Ano dito kay light ba? Stairs na ni? Really? Wala lagi murag way exit. Dara di ay. So cute. So mao na ni siya. Dapita. So daming tao guys. Yan na guys, alis na kami. Tapos na naikot na namin siya. Yung kaya namin. Ikutin. Maganda naman siya. Interesting. Dami-daming tao. Para siyang yung sa taas, para siya yung sa Temple of Leia ng Cebu. And then, para siyang Parthenon ba? Okay. So, alis na kami. So, upon exit, i-check pa din. Papunta kami ngayon sa isang bridge. So cute. Yan, nasa beach area na po kami. And puntahan namin, we will cross the Rambla del Mar bridge. And we are also in front of, not exactly in front of it, but makikita namin yung W Hotel dito. Nice.
think if bet nyo mag-boat tour dito. Oh, may payat pa sila. Oh, ganda. Ang shopping area. Nawa na na. Uy, ginoo ka ba? Pa-picture ka diya. Day, murag boys buhay mo na-picture. Eh. Bidaan ka diha. Kana ba? Oh, kaya handa ko tayo. Dami doon. Madami pa doon. Nice. Parang may may yung old na boat doon. Yan. If you wish to go by cable car, there's also a cable car. So, i-cross namin itong bridge na to and siguro kung may mga kainan doon sa kabila, doon kami kakain. Kita nyo pa rin yung grabe, ang daming boat. Mga ganito ba? Parang nasa movie ba? No? Nice. So, mag-cross na kami. Naadjust ito. Paano na? Pa-sunset na po. Ang ganda ng view. Oh my God, Ki. Nice. Hello there. Hola. Ang daming boats doon. So, dito kami. Order muna kami ng pagkain. May view kami dito. Maganda yung aming view. Kaya seafood. Ayan na, may ilaw na guys. Yung bridge. Naghihintay na lang kami ng namin pagkain namin. Ayan, may ilaw na din dito sa may pa-veranda. So, actually, gutom na po kami kasi yung last naming nakain, isang beses lang kami kumain ngayon, doon lang sa yung heavy na kasi yung breakfast namin before kami pumunta ng Sagrada Familia. So, may malapit na cafe doon, yung 365 na cafe. Doon kami kumain yung mga tinapay lang, tsaka yung hot chocolate. Yun lang yung kain namin kanina. So, napagsunduan namin na na lang paeya kami ba. Tapos bukas na lang kami magtatapas na kami ngayon. So, yeah, marami akong Pinoy nakita dito. Marami. Yung kanina, yung mga staff sa Starbucks kanina, mga Pinoy. Dito din sa restaurant na to, may mga nakita ko mga Pilipino sa kitchen. May nakita na kasi sila dito. So, ito na po yung aking seafood paella. And, and ito yung sa aking tapat. May sausage yung sa kanya. Naglalaway na po ako. Kaya ko ba ito? Naglalaway ako kasi. Grabe, gutom na gutom ako. Dahil ka na, Lame. Lame? Lame, ra? Oh, lame. First time kumain ng real paella. Nakakain ako dito sa Cebu pero parang hindi naman paella yun. O, kain na muna kami. Parang masarap naman. Yeah. It's Makalig. Ito na po yung aftermath ng aming paella. Diba, gutom na gutom kami. Mas klaro na yung light kasi na. Madilim na. May bagong barkong dating. Dadak pa siya. So, verdict guys.
sobrang sarap ng aking paella. So gusto kong i-try naman siguro bukas, kung hindi siya masyadong heavy. Gusto ko i-try yung ano ba, yung local talaga na paella ba. Masarap siya dito. Pero medyo nasa ano kasi na location, magandang location. So medyo pricey siya compared sa local na area talaga. Pero masarap talaga po. Masarap siya. Ka-cute sa CR. Ang cute po. Pero mahal siya. Mas mahal kaysa sa Netherlands. Ano? 1 euro siya. Malinis naman. Oy. Ayun po. May sale. Daming shoes. Ang wala lang sale. Ito yung shoes ni Clarice daw. Lihan mo po. So, dito kami sa loob kasi kailangan kong bumili ng belt. Gusto ko sana doon na lang sa Primark or sa H&M kaso medyo malayo na po kami. So dito na lang kami sa mall. Anyway, ko ano naman lang. Belt lang naman. Sabi niya. Pasok tayo sa inside. Sa inside. So, pili ako ng belt. Ganun din. Ano lang naman. Are you 10 euro? Kani? Are you 7 euro? Hindi mo pinahon din. Pati. Belt lang talaga yung kailangan ko, guys. Kani ay brown. Kani, okay ra ni siya, day? Asa ni may Paris? Kasi maglisod Jeans na kang po Paris. ba? Ano? Jeans. Pag bisag Okay ra. ka. Ito na belt, ganito lang, guys. So meaning 300 ka. Nice siya. Guys. Ito siya. Large, kaso lang large siya. I-try ko lang kasi hindi naman ako maliit. Malaki na ako. Medium sana ako, pero parang okay naman yung fit ng large. Gusto ko yung fit niya, guys. Ayoko kasi sa fit kasi masyadong obvious ang aking chan. So, from small to medium ako. Tapos ito large to. So, yan. Mag-jeans lang ako bukas. Tapos itatuck-in ko to siya. So, mag-ice cream kami. Ito lang din kami labas sa mall. Katapat din ng katapat ng bridge. Kay Clarice, pistachio as usual. Yung sa akin, pili tayo. May mango. Di ko alam. Ano eh? Chocolate blanco. White chocolate. Ganda ako. Thank you. Pwede po. Thank you. So, ito. Pinoy ang yung nagtitinda doon. Cute. Dito day kay bugnaw kay dito day. So dito lang kami katapat ng harbor. Tanaw So, so, yan. sinay. Ito. Itiba. Kay Clarice, pakita mo day. Pistachio and mango. Yes, so ito. So, yun na guys, after dito, pupunta na kami ng train, ng metro. Yung sa Netherlands pala ang tawag doon, metro. So, punta kami ng metro. Dalawang stops yata kami. Isang beses kami mag-change. Di ako laibot ang dere. Tapos, diretso na kami sa accommodation namin. So, I hope nagustuhan nyo yung aming pa-video today. Salamat sa pagsama sa amin dito sa Barcelona. Sa aming first day sa Barcelona. And I hope abangan nyo yung second day ng aming gala dito sa Barcelona. Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel, Pinoy Dutch Family. Maraming salamat. Doei! Adios from Barcelona.